greatest. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Ang Panatang Makabayan ay atid sa inyo ng Makabayang Filipino Movement, KBP, at ang himpilang ito. Broadcasting Corporation, the XDDAM, the XDDAM, Radio Kampana, istasyon sa evangelisasyon sa RCTU sa Usamis, sakop sa Catholic Media Network, CNN, o KBB, kapisada ng mga broadcaster sa Pilipinas, the XDDAM, Radio Kampana. Alas 5:54. Ang DXDDAM Radio Kampana, uhatugan nato sa Manila, Pagay, #1 News! Mindanao, Visayas, SMID, Pagalian. Mindanao, Visayas, Mindanao, ni Ulan sa Tumalindang Panggol Bay, #1 News! Ulan sa Batang Lokal. Eleksyon 2013, di pa gayon, yaman ang puson. Peaceful kayong eleksyon sa Dakbayan sa Usamis, Kapasamatan. Sa balitang rehiyon, aftershock sa World Earthquake, taas na sa 300,000. Patay sa linog sa Bohol, ning taas na sa 218. Dakbayan sa Usamis, Malinao na naghimo og barangay election. Naigsuon ni Pacman na kadaog sa barangay election sa Jinsan. Unsi pa tayo sa paghapak sa wagyo sa Europe. At ngayon ito ng dugang pandetalye nitong istasyonan. Here's a great opportunity you should never miss. Zamboanga del Sur Maritime Institute of Technology, or CSMIT Pagadian City, offers the following courses: Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, Bachelor of Science in Marine Transportation, and Bachelor of Science in Marine Engineering, with state-of-the-art laboratory facilities and equipment. You will really appreciate. For particulars, please see Mrs. Lolita Pacquiao, CEO, Zamboanga del Sur Maritime Institute of Technology, Pagadian City, or call phone numbers 062-214-1336 or 0918-251-8385. Enroll now and begin to live the future of your dreams and aspirations. CSMIT, your gateway to employment for better life. This is CNN.
sa senior citizen daan buhatan sa MOWD. Buhatan ng distrito o sa mga lagda na gitungod sa Balao sigod sa Republic Act 1994. Kini mo ang pagkadalo. Himo sa buhatan aron ang mga miyembro sa senior citizen masayod sa mga premium. Aron sa mga kasayuran na tungod sa premium. Sitahi ang among buhatan sa Misamis ug Sudut kang Water District kung MOWD na naalimutan sa maningkol ni atong dakturan sa usamis. Salamat gikas sa MOWD Management. Kini ang kooperatiba nga nagapadayon sa paghatag sa katawan sa kalidad ug mahigalaong serbisyo sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang AIM Co-op, Cunawara Integrated Multi-Purpose Cooperative. Ang AIM Co-op uban sa pagdakong paglambuhin sa mga katuligan, nagkatabang sa mga miyembro pinagis pagtangig sa mga savings products na sayon ug dali ra kaayong pag-open ng account ug sa pagpanglamog kwarta sa ubos lamang nga interest rate. Apil usab sa produktong benepisyo sa AIM Co-op, ang Preferred Savings, MSPP, Cunamara Savings Privilege Program, MEPP, Cunamara's Education Privilege through Partnership ug ang Damayan Savings. Ngayon sa atong pagdeposito, ano na kita'y maangkon na dako nga tubo sa atong kwarta ug makadawat pagayot sa mga pribilehiyo alang sa atong paglawas, librosab na edukasyon ug mga benepisyo atong sa pag-anaw sa membro. Sa AIM Co-op, ano na kita'y Cash Express na mahimong dali sa iyon, sigurado na baratong magpaglaw kwarta sa atong mga mahal sa kinabuhi sa mga lugar at nga adunay AIM Co-op offices. Ano na sa kita'y ATM na accredited sa BankNet, Megalink ug Expressnet. Sa pagpamiyembro na sa nag-una na kooperatiba sa serbisyo, produkto o benepisyo. AIM Co-op, we protect your financial stability. Nasayod na ba ka? Dahil mo tinugba sa buntag sa talang gwardiya? Ano pa pre? Yung sa naimitingan? Sumala sa ninyo pre. Doon ay kanagitan sa mga bunga kanubat sa mga wala sa kuryente. Ay, wala kipon na. Kadawat bukod sa mga tao. Wala silang masayod bukod sa kapilikado ilang kibuhat. Tinuwag yun na pre. Dagan ng maangin. Magigitang pangina sa palagluwag ng tunay. Kando sa kanila kagitan sa wala. O mayang masayra sa katawan pre. Nga pagpakawag na sa wire sa mga nagkanayang high voltage transmission. Kita niya punta na naman mahimong alaot. Sakto ka pre. Maginagpag ng wire. Magkatulong kita transmission. Inundang naman ang direct supply sa kuryente. Ay, wow na. Dami tatanan pre. Sa akin kayo ang nabutan na makahatag o kapaot sa atong palibot ilabunan sunod sa mga transmission structures. Pagpaigba, pagmabinang tayo, kay kinangtanan alang usap sa atong kayuhan. Kinang hatid ka ninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. So this is Chris. Ang pahiro, kung datay sa panagoy sa tao, na iyang tumatunat sa mapagaginaw, mao'y timaon sa iyang pagkagagugnaw, o sa magpatuloy, panahon sa Pasko. Mensahe ng panahon sa Pasko. Kikas, Mayor Dave Tino and family, sinakapan ni Zanos Occidental. So this is Christmas. Ang kapulisan ng Sifinyan sa kahusag kaninaw sa kanapit. Apan dili krimahimo o nalahat na namin magsuporta sa katawhan sa matag barangay. Niinimpunan sa Disyembre, pahuman ang taas na mapagitabo sa kriminalidad. O kini, ang aray natong pagkapantayan o pagkigbatugan, magmainbat, magpinagtayon, sa mga tao na panuslanong sa inyon, o kini nato kinitagkaan ng panahon na makahimo ganing sa inyon, makiglambigit kita. So, ang katilataan sa inyong dalit sa kabisan, nayagi sa mga nagkaraing komunikasyon sa telepono 521-2201, 586-0211, o 166. Mobile phone 0918-288-2388. Mahinunggo, atong kanato sa usalis sa PNP, pinaagi ng Police Superintendent Julius Amparo, ang hipi sa kapulisan sa nagbayan sa usalis. Mayong pagdahil ng ulat sa pagpalitan sa headlines sa kaso sa pagkakaroon komunite sa ilang sa mga sa ating
process. Hindi at ang impilang ito. Broadcasting Corporation, XDDAM, Radio Kampana, istasyon sa informalisasyon sa RCT uses sa usapis, sarkom sa Catholic Media Network. DX. Pinuklit. Line sa balita. Line sa balita. Sa informalisasyon sa RCT uses sa usapis, sarkom sa Catholic Media Network, CNN, o KTV, kabisada ng mga broadcaster sa Pilipinas, DXDDAN, Radio Kampana. Alas 6:04. Ang DXDDAM, Radio Kampana, buhatod ka nato sa Manila, number 1 news. Mindanao Visayas Wado ni Uluhan sa Tumalindang Pangal Bay number 1 news pagbalik. Uluhan sa Tumang Balita sa Malindang Pangal Bay number 1 news sa balitang lokal. PNP sa usabi sa pasalamat sa may abang o wala nagsamok-samok sa barangay election. Sa balitang kurat, nilutaw na picture ni Mama Mary sa isa school sa Kapal, Bohol. Bagyong Bintaming kusog sa Cagayan, Isabela ug Aurora, signal number 1 na ron. MIT Incorporated and CSMIT Sarangani naglinog og magnitude 5.2 na linog sa kusog ni Maygala. Ay sa mga balita. Yung tig balita Glenn Ray Rulo na. May adlaw na to na. Happy weekend. Happy weekend. Ano ka? towels and laser cabby at 1 peso only. Nagtanya-usap sila niling musulog ka serbisyo. Enlarged cabby, reduced cabby, acetate, lamination, book binding, and ring binding. Cabby Movers Digital System beside Owen Habinas Flower Shop. Nga nagbaligya o maanindog na buwang sa ubos kayo ng presyo. Sa dugang kasayuran, please contact phone number 521-5907. Cabby Movers Digital System. Parokya ni Edgar para sa Tanduay. Sari-sari stores and supermarkets near you, making homes bigger than life. Mediatrix Homes Incorporated. Why rent when you can own? For
affordable real estate process of building your dream house or vacation retreat. There's more. At Mediatrix Homes Incorporated, buy a house and get a chance to win a brand new Toyota Vios living room showcase, Honda motorcycle, and tons of consolation prizes. Mediatrix Homes Incorporated. Why rent when you can all see for yourself what Mediatrix Homes Incorporated has to offer? Check out Timberland Homes and Woodwind Mansion, located along Barangay Gamo, Ozami City, St. Stephanie Estates, at Barangay Malaubang, Ozami City. Emerald Subdivision, located at Barangay Bagakay, Ozami City, and soon to open, the Oro Subdivision, located along Barangay Villaflor, Oroquieta City. Mediatrix Homes Incorporated. Call them at 088-564-2648, or better yet, you can drop by at Lim Building, Don Anselmo Bernard Avenue, Ozami City. Mediatrix Homes Incorporated, making homes bigger than life. Kahit saan, kahit kailan, kahit na ano pa man, masarap ang samahan sa binabi. Sadyang mapaglaro ang buhay, dapat lagi kang alalay. Sabay lang sa agos, iba sa bawat buhos, sa kinabir ay ayos. Kahit saan, kahit kailan, kahit na ano pa man, masarap ang samahan sa birdi. Drink responsibly. Sinuwel ka ba mo ni Bay para sa beer na beer? Bisag ron sa mulami sa beer na beer. Simple man ang sumsuman, ang importante, alegre tagyapon. Basta naibugnaw na beer na beer. Drink responsibly. Huwag tumiglas. Mutubat sa inyong sumirat. Alam ni atong ano problemas panglawas. Sama sa high blood, hypertension, parakit sa kalawasan, o umanda ang Quantum Plus. Usang ka detoxifier kung ano na kamoy kibabi. Sama sa depression, headaches, asthma, back pain, body odor, kidney stones, kidney failure, cancer, cataract. Quantum Plus. Busa, ayaw na pagdadua. Sulay karon ang Quantum Plus. Alang sa himsog o lagsik ka panglawas. Alang sa duwag kasayura, tawag o pagkikita. Investor Jose Chong sa cell number 0912-444-9325 o ka sa 0920-770-2263. Quantum Plus. Ano ni PFAT number FR 77115. Quantum Plus. Alang sa lagsik nga panglawas. Idili ang maguna, idili ang muhuras. Pagod sa na lang ako mga gaduna. Gilantan ka, Tomas. Pagpaayo ko na. Dili! Sa ipa-epektibong paracetamol kidilets with fever busting power. Ipa-epektibong 120 milligrams in chewable candy flavors. Epektibo. Ayaw na ko, Nay! Ipa-epektibong kidilets with fever busting power. Human ang hilana, human ang drama. Mo eskwela na rata ka, Uma. Dili! Ang lagnat, sabi ng isang kidile. From the makers of United Home, paracetamol is the generic name of kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Juanita Harvey, #1 use. Bawat buhos, sa kinabir ay ayos. Kahit saan, kahit kailan, kahit na ano pa man, masarap ang samahan sa birdi. Drink responsibly. Sinuwel ka ba mo ni Bay para sa beer na beer? Bisag ron sa mulami sa beer na beer. Simple